Good day! This is Teacher Rowan. I'll be your guide in exploring Google Apps for education, for teaching and learning. In Google for Education, teachers can connect and collaborate easily while staying on task. It gives teachers the freedom to spend more time personalizing the learning experience and less time managing it. Students can learn essential skills such as 21st century problem solving, which they can use it in their future careers. As such, the accessibility features will also help and assist every learner to do their best work. Google offers different useful applications that we can use to connect education to technology. This will help our teachers as a 21st century educators to innovate and find ways on how to make teaching and learning more exciting, engaging, effective, and flexible to the demands of the society. Let's re-explore the education experience by discovering new angles to create, collaborate, and communicate as one. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Ang pagkatuto huwag gawing komplikado. Sulong edukalidad. The DepEd ETUlay gives you the Senior High School Humanities and Social Sciences program. Get to know your UMStastic tutors for the exciting first semester of the academic year 2021-2022 every Thursday from 4 to 6 p.m. Here they are. Halika na at matuto sa iyong UMStastic tutors ngayon. Humanda at sumamang saliksikin ang hiwaga ng humanidades at agham panlipunan. Laging tandaan, ikaw ang best tuwing Webes. Sa tulong ng teknolohiya at maging ng social media, paaralan ay kusang lalapit sa iyo. Sulong edukalidad, supuin maling impormasyon, katotohanan nating ituro, paunlarin. So isang UMStastic na hapon, our UMStastic tuties mula Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome sa inyong DepEd ETUlay online tutorial program. Ito ay handog sa inyo ng Department of Education sa pangunguna ng Educational Technology Unit. Hayaan nyo kaming samahan kayo sa isang makabuluhang pag-aaral sa hapong ito. Kaya naman humanda na at sumamang saliksikin ang hiwaga ng humanidades at agham panlipunan. Welcome sa inyong DepEd ETUlay online tutorial program. Muli, ako ang inyong UMStastic tutor na always excited to bring learning. Tutor Aids po. At ako naman ang inyong UMStastic Tutor G, ang gigil na gigil na kayo ay paglingkuran at matuto sa hapong ito. Sa subject na philosophy, papalawigin natin ang ating kaalaman sa larangan ng filosofiya because We learn, we create and we think. in philosophy. Yan. So, dahil wala tayong Tutor of the Week, Tutor G, so, Yes. Tutor G, gusto muna naming magpasalamat. Unahan ko na ikaw, Tutor G, na magpasalamat sa lahat ng pumili po sa amin bilang exemplary tutor for quarter 1 sa humanities, okay? Sa humanities group. So,
Hindi po kami nabigyan ng pagkakataon last time na magpasalamat. So again, maraming salamat, especially po sa mga school talaga na sumusuporta sa amin tulad ng Pasay City North High School, ang City of Bogor Science Arts Academy, ang Maligaya National High School, kung saan galing si Tutor G, at ang Quirino National High School. Kung hindi dahil po sa inyo, hindi po magiging matagumpay ang quarter 1 ng philosophy. So again, maraming salamat. Siyempre maraming salamat din po sa aking principal, Prof. Cabiao National High School, si Ma'am Hilaria E. Calma, ang aming SDS, ASDSS, at ang aming Chief for Curriculum na si Ma'am Jane. Hello po sa inyo lahat. Maraming salamat po once again sa ETUlay sa pagsama po sa amin or pagkuhan po sa amin as exemplary tutors sa quarter 1. Maraming salamat po again. Yes, Tutor G, ikaw baka may mga gusto ko pasalamatan? Yes, Tutor Aids, ayan nga, di po ba? Gusto ko ulit pasalamatan ng ating mga manonood, ang ating mga tuties na lagi naman talagang sumusubaybay sa atin tuwing araw ng Huwebes. Tapos gusto ko rin pong pasalamatan ng aking pinakamamahal na principal, si Ma'am Susan, Ma'am Jesusa Dibote ng Maligaya National High School. Salamat po at lagi niyo akong pinapayagan at pinagbibigyan ng chance lagi sa aking mga gawain dito sa ETUlay. Ayan, tunay nga na kayo, aming tuties, ang best tuwing Huwebes. Ayan, Tutor Ace. So again, welcome tuties and parents to our subject introduction to philosophy of the human person. Yes, so this is our quarter 2, week 1, entitled Freedom and Responsibility. Ayan, amin pong pinasasalamatan ang DepEd Regional Office 9 ng Zamboanga Peninsula para sa module na ating gagamitin today. And so maraming salamat po sa modules na yan. So sa module na yan rather. So before we go on Tutor G, so meron tayong following objectives dito. At the end of the session, you should be able to evaluate and exercise prudence in choices. And then realize that A, choices have consequences. B, something are given up while others are obtained in making choices. And the last one, Tutor G, na objective natin is to show situations that demonstrate a freedom of choice and the consequences of their choice. Yes, ngayon, now our lesson, Tutor Aids, is about freedom and responsibility. Now, let us evaluate and exercise prudence in choices. Ayan. So, let us first discuss what prudence is. So, okay. So, sabi dyan, prudence is the careful, good judgment that allows someone to avoid danger or risks. So, that is according to Merriam-Webster, Tutor Aids. Yes, thank you, Tutor G. So according to Merriam-Webster, Tutor G, that prudence is about being good in making judgment. So ito yung para ma-allow tayo, sabi na, allow to avoid danger or risk. Example, Tutor G, is the act of ordinary or reasonable prudence. Example natin, he always exercise prudence in his finances or having good judgment when it comes on with finances rather, para ma-avoid yung danger or the risk. Ayan. So that is according to Merriam-Webster. So, Tutor G. Okay. So, sabi rito, Tutor G, that every individual is concerned of his integrity and dignity. He demands respects over his decision and indecision. He cannot be forced to want what others desire, nor can be or he compelled not to desire what others want. Ayan. Yan, Tutor Aid. So, sabi natin, bawat tao ay nag-aalala sa kanyang integridad at dignidad niya. Integrity and dignity, okay? So, hinihingi niya ang paggalang sa kanyang mga desisyon. Hindi ka pwedeng pilitin o dun sa gusto or ninanais ng ibang tao para sa'yo. Ang iyong desisyon ay manggagaling lamang sa iyong sarili. Okay, kaya sinasabi natin na ang choices mo or ang mga decision mo ay sa iyo lamang. Ano man ang iyong piliin, ito ay dapat mong i-evaluate at pag-isipang mabuti. So, ayun. Evaluate and exercise prudence in action. Okay.
So in doing choices, one is in the must to carefully exercise prudence as such that it would not despoil his and that of others' conscience. So our regrets often result from failure to act prudently. So prudence is a virtue that we practice with our intellect and the choices we made with actions infused with the pillars of our faith. Tutor AIDS. Ayan. So, maraming salamat, Tutor G. So, sabi nga rito, Tutor G, sa paggawa natin o sa pagpili, ay kailangan mag-ingat tayo at gamitin ng mabuti. Sa gayong paraan ay hindi tayo nito babaliwalain. Ayan, medyo nabubulol ako, Tutor G. Ang kanyang budhi or sa budhi natin. Ang ating paghinayang ay kadalasang nagbubunga ng kabiguan. So, kumilos ng marangal or kumilos tayo ng naayon sa mabuti. Ang mabuting pagpapasya ay isang kabanalan na ginagawa natin ng may katalinuhan. So, intelligence nga, sabi natin, Tutor G. At ang mga pagpiling ginagawa natin sa mga kilos na may mga haligi ng ating pananampalataya. So, therefore, Tutor G, kailangan, in doing prudence, kailangan i-exercise natin lagi yung correct virtue, okay, with our intellect, ayan. So, and, of course, with our faith. So, yun yung mga keywords natin sa slide na yan, Tutor G. Okay, so in the previous lesson, we were taught that the value of freedom and consequences that entails out actions. We were taught that we have to give up on some while obtaining our pursuit for freedom. In this module, we will learn to evaluate and exercise prudence in choices we make toward others and for ourselves. Yes, Tutor Aid. So, naituro namin ang kahalagahan ng kalayaan or yung freedom. So, ang mga consequences or bunga nito ay may mga result or resulta na maaring ating ikabubuti o hindi. So, kailangan nating isuko o yung ilang mga bagay o desisyon na naibibigay sa atin or nakakaharap natin upang makamit natin yung sinasabi natin kalayaan. Kaya ang hangarin natin ay ang suriin o alamin, tapos gamitin natin ng mabuti sa mga pagpili ang ginagawa natin. Okay? So for that, let us have a warm-up exercise, our activity 1. Okay, so the directions, Tutor 8, sabi dito, complete the following statement by filling in the blanks with the words provided below. Okay, let's start. So, tuties, this is fill in the blanks. Okay, so kukumpletuhin lang natin according to Tutor G. So, number 1, according to Bep Skinner, behavior is shaped and maintained by its blank. So, may mga choices tayo rito, tuties. So, desires, consequences, control, reward, freedom, offense, evil, want, good, or punishment. Okay, i-type lang natin ang number 1 and then the correct answer. Again, B.F. Skinner, according to B.F. Skinner, behavior is shaped and maintained by its blank. So ano kaya ang tamang sagot? Ayan, hintayin natin yung mga tuties natin na sumagot. So may mga choices tayo, tuties. Okay, pili lang kayo dito sa mga tuties natin. Right number 1 and then the correct answer. Ayan, so hintayin natin muna yung mga tuties natin na makasagot. So habang hinihintay natin, batiin muna natin sila Aimee Bilones from Butuan City. Ayan, Wow. mga taga-Butuan na to, Tutor G. Ayan, and then, ayan, so si Freddy, sabi niya, consequences. Sabi naman ni Casey Lynn, consequences. Okay, si Jen, ayan, sukin na natin si Jen. Sabi niya, consequences. So ano ba ang tamang sagot, Tutor G? Yes, ang tamang sagot ay consequences. Very good po, mga tuties. Okay. Okay, for number 2. Now, Yelon, behavior psychology is at fault for having overanalyzed the words blank and blank. Okay? So ulitin ko lang ha, Yelon, behavior psychology is at fault for having overanalyzed the word blank and blank. Okay, again, the choices are desires, consequences, control, reward, freedom, offense, evil, want, good, or punishment. So you will be
choosing dalawa. Cuties, no? Dalawa ang pipiliin yung sagot. Okay? Ano kaya yung dalawang sagot na ilalagay natin sa blank? Ayan. So, meron na tayong sumagot ng dalawa. So, si Jen Ausa, ang sabi niya, reward and punishment. Okay, meron pa rin sumasagot sa ating number 1. Okay lang yan, ilagay niyo lang yung mga sagot niyo yan. Tama kayo. Ayan, si Althea, ang sagot niya, reward and punishment. So, marami na tayong sumagot. Si Lorraine, Ira, madami nang sagot. Tutor Aids, ano kaya ang tamang sagot? Ang tamang sagot, cuties, ay reward and punishment. Very good, cuties. Yan. So number 3 na tayo, cuties ha. So according naman kay John Stuart Mill, liberty consists in doing what? 1. Okay, blank. So ang choices natin, desires, consequences, control, reward, freedom, offense, evil, want, and good, and punishment. So i-type lamang natin, cuties, ang tamang sagot sa number 3, liberty consists in doing what? 1, blank. Okay, so may nakita na ako. Ang bilis ni Jen. Ang sabi ni Jen, desires. Okay, sabi ni Freddy. Ayan, si Freddy. Parang bago yata ngayon yan, Tutor G. So sabi niya, desires. Okay, Yes. si Faith, desires. Ano nga ba ang tamang sagot, Tutor G? Desires. Ayan, very good, cuties. Ang gagaling ng mga cuties natin ngayon, Tutor G. Oo nga po, Tutor Ace. Okay, let's have number 4. Life is full of paradox. Nobody could nor should blank it. Okay, ano kaya ang tamang sagot sa blank na to? So, the choices. Pag nalimutan natin, desires, consequences, control, reward, freedom, offense, evil, want, good, and punishment. Ano kaya ang sagot sa number 4, cuties? Life is full of paradox. Nobody could nor should blank it. Ayan, Tutor Aids. So, meron na tayong sumagot. So, meron na tayong sagot. Si Axel Santiago, ang kanyang sagot ay control. Ang sagot din ni Jen Ausa ay control. Si Sam Agustin, control. Natalio Miguel Aranja, control. Hello, may mga bago tayo mga cuties. Ayan, gusto natin makita kung ano ang tamang sagot dahil pare-pareho na kayong lahat. Alamin natin, Tutor Aids. Ang tamang sagot ay control. Very good, cuties. Okay, ang gagaling. Ayan. So, nakakatuwa, Tutor G, ang dami nating mga bagong cuties ngayon na hindi familiar sa atin na sumasali na sa ating talakayan or session for this Yes, hapon. Ano po? So, hello po sa inyo lahat. So, ituloy na natin, Tutor G. So, sabi rito, deepen your understanding. Okay? Prudence is that virtue that leads us to discern these choices. We practice it with our intellect infused by the guidance of faith and of DepEd, not to transgress our conscience and that of others. With prudence, we discern what choices are right and wrong. It helps us to identify the best course of action in our life and choose the right way to pursue it. Ayan, Tutor 8. So, we are deepening our understanding of prudence. So, pag tinagalog natin ang prudence, cuties, so ito ay, ang ibig sabihin nito ay mabuting pagpapasya. Ayan. So, ang prudence ay isang virtue or sa Tagalog naman ay ang kabanalan na nagga-guide sa atin sa pag-realize kung alin sa mga choices ang nararapat mong piliin. Okay? Ginagamitan natin ito ng talino at sa pagsasabuhay natin ng ating paniniwala or pananampalataya at pinilit na huwag nating labagin ang ating mga budhi at nung budhi naman ng iba. Okay, so pag sinabi natin na we should decide with prudence, ibig sabihin, kailangan nating ma-discern or ma-distinguish kung ano ang tama at mali. So tinutulungan tayo nitong matukoy ang pinakamainam na gagawin sa ating buhay tuwing tayo ay naharap sa isang pagpapasya, Tutor Aids. Okay? So, ngayon, sabi nga natin, Tutor G. So, ngayon, mayroon naman tayo mga sasagutin na ilang mga mahalagang tanong. So, mukhang palaban na yung mga bago natin cuties. Nakita ko, andyan si Natalio kanina. Yan, sabi niya Natalio, galing siya sa Subic National High School. Division of Zambales. So, meron din kanina from Butuan. Butuan po ba? Butuan or Butuan? Ayan, parang ganun yung pronunciation yan. So, meron po tayo rito mga important questions. So, ang gagawin natin,
okay, ay isulat or i-type nyo lamang ang inyong mga sagot sa ating comment section. Okay? Any answer will do, ano? Kasi parang lang to, itetest lang natin kung paano yung understanding natin. Ayan, may mga sumasagot na, hindi ko May pa mga manababa. sumasagot na, Tutor Hindi ko Aid. pa manababasa yung tanong, Tutor G. So, what does a person is said to be responsible? O, paano daw natin masasabi na responsable tayo? Pili tayo yung unang sumagot, Tutor G. Ayan, Yes, sabi Tutor ni Aid. Lorraine, becoming a responsible person means being able to consciously make decision, conduct behavior that seek to improve oneself and to help others. Most importantly, a responsible person accept consequences of his own action and decision. Tama nga naman, okay? A responsible person should accept the consequences of his and or action. Okay, so meron pa, Tutor G, si Ira. Yan. So, when a person is being dependable, keeping promise and honoring the commitment, when a person accepted consequences for what he or what she or he say and do, when a person don't make excuses of their action or blame others when things go wrong. So sabi niya, kapag may responsibilidad ka, dapat i-honor mo yung commitment mo sa isang bagay. Hindi yung nag-say yes ka pero tatalikuran mo rin sa dulo. So, kunwari, nag-say yes ka sa isang tao, dapat panindigan mo yon kasi responsibilidad mo yon at kahit ano mangyari ay dapat mo siya gampanan. So maraming salamat Lorraine, Ira, Althea, Jen, okay, Jamia Padilla, Casey Lynn, so maraming salamat Tristan, Lovely, ang dami nilang sagot, Tutor G, pero hindi natin mababasa Yes, lahat. Tutor Aid. Okay, Okay so lang punta na tayo sa next question. Yes, Tutor Aid. So our second question, when does environment affect our decisions? Ayan. Ayun, Tutor Aid, basahin nga po natin itong huling dalawang sagot natin kay Joseph Conrad Bulaklak, ang ating Tutor of the Week before sa ating quarter 1. Sabi niya, a person is part of prudence. Hindi ko mabasa yung kanyang a person is part of prudence when you having a trouble, people like trustworthiness and love to one each other. Ayan. At ito naman pong si nawala na. Sabi ni Michelle R. Maglines, tama ba ang aking basa? If we have integrity in everything we do, yan ay pagiging responsible. Yun ang kanyang sagot. Thank Integrity you. is the key. Ayan, meron na po tayong sagot sana. Yes, integrity. Oh, yung dignidad din natin. Ayan, so may sumagot na po sa ating number 2, si Althea Landingin Natividad. Ay, at si Jen Ausa sa number 2. Sige, unahin ko si Jen Ausa, Tutor Aid. Sabi niya, the environment influences your decision when it is not appropriate to complete your task. For example, if you want to study for an upcoming exam and the location you choose is extremely stinky, you will be unable to focus on your goal because the environment is unfit for a study environment. Ayan, so tama naman si Jen dahil mahirap nga naman mag-aral or mag-review kapag kung nasan ka nagre-review ay mabaho or madumi, Tutor Aids. Ayan. So basa pa tayo ng isa pang sagot, Tutor Aids. Ayan, si Althea Natividad. Sabi niya, environment affect our decision when a person that is detrimental to our environment. An example of this is deforestation to meet the needs of people. Okay, so medyo malalim yung kanyang sagot. Importante din kasi na kailangan kasi natin ng environment para maibigay yung needs ng mga tao, Tutor Aids. Pero naapektuhan din tayo in a way dahil nauubos natin ang ating mga forest, ang ating mga puno sa kabundukan, sa gubat ay nauubos. Ayan, Tutor Aids. So marami pa tayong mga sagot, Tutor Aids. So balikan natin sila, Tutor Aids, ng mga sagot ng mga tuties natin. Let's go to number 3. Ayan. So, bago tayo magpatuloy, so, what does environment affect? Ayan, nakita natin, Tutor G, napaka-active ng ating mga tuties at talagang napakahaba ng mga sagot nila. So, talaga naman yung environment, Tutor G, is nakaka-affect sa ating decision. Actually, lahat na nakapaligid sa atin ay naapektuhan ng ating decision. So, number 3, tuties, is prudence significant in making decision? Mahalaga daw bang isaalang-alang natin ang prudence sa paggawa ng desisyon?
Okay? So, hintayin namin yung mga sagot ninyo. Ayan, Tutor G, meron na silang mga sagot. Nakakatuwa naman. So, tingnan natin yung naunang sumagot, si Althea. Ayan, ang naunang sumagot. Prudence gives us the ability to pursue correct action in various situations. A person faced with a decision considers various ways morally to achieve a desired end. Tama nga naman. So, yung prudence kasi is nakaka-apekto sa atin sa paggawa ng tamang action or decision. Kaya ang prudence ay mahalaga. Ayan. So si Lorraine, ayan, mga active ma'am, si Lorraine, say yes because prudence is the virtue of deliberation, taking into account the possible consequences of decision and acting in the best interest of the individual. Kasi ang prudence daw po ay is the virtue of deliberation. Kasi sinasaalang-alang natin whether our decision will benefit the others or makakasama ba ito or magiging negative ang impact nito sa iba. So marami tayong mga sagot dito, Tutor G. Andito si Ira, Yes, si Tutor A. Jen, si Casey Lynn, si Jamia, si Leslie, si Kyle. Ayan, so hindi namin mababasa lahat yan. Pasensya na dahil limited lang ating time. Pero i-review namin yan ni Tutor G later after this session. Malay nyo, isa kayo sa maging Tutor of the Week natin sa quarter 2. Ayan, abangan natin yan next week. Okay, so we have here the following phrases, Tutor G. So number one is life is full of paradoxes. Nobody could nor control or should control it. Next, defining or conceptualizing insists on regarding one aspect of life at the same time disregarding the others. And a life that is concerned with powers is the cause of despair. Yes, Tutor Aid. So, ang buhay daw ay puno ng paradoxes. So, pag sinabi natin paradoxes, there are always two sides or two opposite sides. So, ang buhay daw ay always made up of two opposite things. Ano? So, there is always the good and the bad, the right and the wrong. So, walang sino man ang hindi kayang kontrolin ito. So, hindi natin pwedeng kontrolin ito. Okay? So, ang pagtukoy, o sa pangalawa naman, ang pagtukoy or ang konsepto ng panggigiit, hinggil sa isang aspeto ng buhay nang sabay-sabay na baliwalain ang isa pang aspeto ng buhay. Okay? So, ang buhay na nag-aalala sa kapangyarihan ay ang layunin ng kawalan ng pag-asa. So, kung ang lagi mong iniisip ay ang magkaroon ng kapangyarihan o kawalan ng pag-asa, yan yung magkakos sa iyo ng despair o kawalan ng pag-asa. Ayan. Okay, so the next phrases that we have, punishment is an educative measure. Punishment is a means to the formation of motives. Punishment is to prevent wrongdoer from repeating the act, and to prevent others from committing a similar act. And a person becomes responsible when he himself feels responsible, Tutor Aids. Ayan, so more on punishment tayo, Tutor G. So alam ko naman na yung mga tutis natin nakaka-relate pag narinig ang salitang punishment kasi once in our life ako mismo, Tutor G, ay nabigyan na rin ng punishment minsan, okay, sa buhay natin. So punishment is an educative measure. So sabi nga natin, pinag-aralan to. It is a psychological term na parang reward and punishment, Tutor G. So, ang punishment ay hindi basta-basta in-implement lang para tayo ay parusahan because may mga ways tayo para ipakita yung punishment. Kasi nga, sabi rito, Tutor G, punishment is a means to form a formative motives. Kasi may motibo tayo, ba't tayo nagbibigay ng punishment? Ano yung mga motibo natin? Tutor G, ba't tayo nagbibigay ng punishment? Ayan, yung number 3. Okay? Para ma-prevent natin yung mga gumawa ng punishment, okay, or nang gumawa ng kasalanan rather, na gawin uli nila yung negative act na yun or yung masamang ginagawa nila. Kaya nagkakaroon tayo ng punishment. Okay? Para ma-prevent natin na gumawa uli sila ng ganung pagkakamali. And then, the last one is about naman responsibility. So, bigyan mo ng responsibilidad ang isang tao para maramdaman naman niya na siya ay responsable. Kasi once yung isang tao ay hindi mo binigyan ng responsibility, ang tingin niya sa sarili niya ay wala ba akong karapatan?
Ayan, wala ba akong kakayahan? So para mapil niyang responsible siya kahit sa malit na paraan tulad ng yung anak mo, bigyan mo ng trabaho sa bahay. Oh, responsibilidad niya yung pag-uurong. That is responsibility. Para ma-develop yung kakayahan niya sa pagiging responsable sa loob ng bahay. Ayan. So, Tutor G. Yes, Tutor 8. So, we have here another following phrases that we need to remember. So human effort can predetermine the direction of events, even though it cannot determine the condition that make a human effort possible. Next, it is true we did not choose to be born. It is also true that most of us choose to keep on living. And what we can make a difference, we are responsible for. Yes, Tutor 8. So, ang pagsisikap daw ng tao ay maaaring muling matukoy yung direksyon ng kanyang mga ginagawa sa mga pangyayaring nagaganap dun sa kanyang mga desisyon. Sa kaya hindi nito matutukoy ang mga kondisyong ginagawang posible ng tao. So, totoong hindi natin piniling isilang, sabi diyan sa pangalawang phrase, totoong hindi natin piniling isinilang, ngunit karamihan sa ating mga choices ay para manatiling mabuhay. So, pinipili nating mabuhay kahit na hindi natin kunyari, pwede mo kasing sabihin na ayoko nang mabuhay, pero pinipili pa rin natin na to keep on living. So, ang magagawa natin ay ang pagiging responsable. We can make a difference in our lives kahit na naiisip mo na wala ka ng chance sa buhay, na wala ng direksyon ng buhay mo. Nasa sayo yan para ikaw ay magbago o mabago ang iyong buhay. So you are responsible for your own life. Okay? So the last phrases that we have to remember, environment plays a significant role in our lives. So the soul of every individual possesses the power of learning the truth and living in a society that is in accordance to its nature. And we are responsible, whether we admit it or not, for what is in the power to do until we attempt to. Tutor 8. Yan. So sabi nga natin kanina, nagtanong tayo na yung environment daw ba ay nakaka-apekto sa paggawa natin ng desisyon? Yes. Sabi rito, environment plays a significant roles in our life. Example, Tutor G, nangyayari sa environment natin ngayon tulad ng COVID-19, di ba, Tutor G? So maraming mga decision at maraming mga buhay ang nagbago because of what is happening to our environment. So definitely, environment plays a significant role in our lives. And next, Tutor G, yung soul natin at yung katawan natin, alam naman natin na hindi pwede maghiwalay because the soul is our life. So every individual possesses the power of learning the truth and living in the society in accordance to the nature. Kasi as human being, ang soul natin ay pure. Wala tayong kasalanan. Pero since andyan yung environment natin, andyan yung mga tao na nagsusurround sa atin, doon natin nasasabi na medyo nadudumihan or yung iba medyo nalululong na or naliligaw na nalandas because of the significant role of our environment and people around us. So the soul and the body, sabi nga natin, has the power of learning the truth and living in the society. And then, we are responsible whether we admit it or not for what is the power to do until we attempt it. Hanggang hindi mo binibigyan ng responsibility ang isang tao, hindi natin malalaman na siya ay isang responsable. Sa lahat ng bagay na ginagawa natin, we are responsible. Sa pag-aaral natin, we are responsible. Sa simpleng paggawa natin ng mga trabaho sa bahay, we are responsible. So, kahit hindi mo ma-realize yan, every individual is a responsible person. Ayan, Tutor G. Yes, Tutor 8. So, punta na tayo sa what can I do? Okay, we have there a hasty decision hurts much more to you as to others. It pains relationship, it broke ties, it leaves cracks to the spoil pristine bond. Yes, Tutor 8. So may mga decision daw tayo na mas nasasaktan sa iyo tulad ng sa iba. Okay, ito ay nakukuha ng relasyon or ito ay nagiiwan ng mga bitak sa ating mga connections. Okay? Kapag naputol ninyo ang di inaasahang mga salitang nakakasakit sa inyong mahal or sa inyong mga kaibigan o pinipili ninyong
kunwari ay maglalaro na lang nga ako ng Mobile Legends o kaya laruin ko na nga lang muna yung aking Axie. Pero hindi mo pala alam na sa huling pagkakataon ay yun na pala yung huling pagkikita niyo ng iyong lola, no? Dahil siya ay kunwari lang ay pumanaw na. So ikaw dapat ay nagdedesisyon ng may responsibilidad na kaakibat ang iyong mga desisyon. So, hasty decisions, ibig sabihin, bigla-bigla ka na lang nagde-desisyon na, ay, ayoko nang punta sa bahay ni Lola. Maglalaro na lang ako. So, pag yung hasty decisions mo, usually ay nakaka-hurt or nakakasakit sa ibang tao or it will break ties. Okay? Katulad ng ating example. So, tayo dapat ay kumilos ayon sa ating mga ayon sa tama or sa mali or sa dapat or sa hindi dapat. So kumikilos dapat tayo ayon sa kawalan ng mabuti or kabutihan sa ating mga pagpipili. Ayan. Okay. So now let's have an activity. So okay, activity 2. So below, okay, on our next slide are circumstances that we confront in our daily lives. Now, write down the most prudent things to do as much as you think it is. So, okay. So, sa mga susunod na slide, ang mga sitwasyon na kinakaharap natin sa ating pang-araw-araw na buhay. So, isulat ang pinakamahalagang bagay na gagawin ninyo tulad ng inaakala nyong tama dito. Okay? So, ano sa tingin nyo yung tamang choice? Ayan. So, let's start. Ayan, so andito Tutor G yung problem natin and prudent choice. So meron tayong problema, example number 1, homework. So ano yung pinakamaganda, pinakamabuti yung paraan or pinakamaganda yung magagawa? Okay, so pinakamabuti, prudent choice ninyo when it comes to homework. So habang hinihintay natin Tutor G, talaga namang natutuwa ako sa hapong ito. Yes, kasi ang daming bago. Meron ako nakita from Ilocos Sur. Ayan yung mga 10 Abad Santos. Hello sa inyo dyan. Ilocos Sur National High School. Naimbag na malim kanyayo amin. Yes. Meron din tayo from Moncayo East, Davao de Oro. Ayan. So, talaga namang maganda yung opening ng ating quarter 2, Tutor G. At maraming mga bago tayong mga tutors na. Yes, Tutor Aids. Meron din ako nakita from Zamboanga City. Yes, Tutor G. Okay. Yan, so may sagot na tayo, Tutor G, coming from Jen. Sabi niya, finish your homework and pass it on time. Sabi naman ni Leslie, submit on time. According to Freddy, do it, research it, and learn it. Pwede ng slogan yan, Freddy. Do it, research it, and learn it. Ayan, maraming salamat sa mga sumagot. Okay, so hindi na natin mababasa lahat. So, punta na tayo sa second number, Tutor G. Yes, Tutor Ace. Ang ating second ay research papers. So now let us talk about research papers. Ano yung prudent choice or yung prudent na gagawin ninyo or choice ninyo pagdating sa research papers? So that is number 2. Ano nga ba ang dapat nating gawin pag meron tayong research papers? Ano ang tama? Ano ang karapat-dapat? Ayan. So salamat sa ating mga bagong tuties na nakasama ngayong hapon na ito. Ayan, di ba? So, meron na hello, Natalio, Miguel Aranja. So, siya po yung taga Sambales Division, Tutor Aids. So, meron na tayong mga sagot, Tutor Aids. Si Jen Ausa, ang kanyang sagot, number 2. Take the steps on how to make a research paper beautiful and easy to understand and explain it properly when there is a defense. Ayan. Tapos, meron din tayo si Leslie Tongohan. Ang sabi niya, number 2, research paper. Focus on doing your paper. Don't plagiarize. Tama. So, tama ang ating mga sagot. Salamat sa mga sagot ninyong lahat. Cuties. So, punta na tayo sa next question. Okay? Babasahin natin lahat para hindi naman sayang ang inyong mga effort. Okay, next, Tutor G. We have here the problem. At kanina ko pa sinasabi, household chores. Ayan. So marami pa rin sumasagot sa number 2. May nakita ko kanina dito. Yung sinabi kanina, don't plagiarize. Ayan. Huwag mangongopya. Bawal yan. Okay? Okay, meron din dito, make some research and take references for research papers. So number 3 na tayo, Tutor G, household chores. Ayan. So may nakita na akong sagot. Si Leslie. Ayan. Ang bilis ni Leslie. Sabi ni Leslie Tonguan, household chores.
Do it right away so that mom won't scold you. Hehe. Ayan. may kon pa sa Tama. hehe sa dulo. Ayan. And then meron tayo si Althea. Sa research pala ito. Si Jamia, sabi ni Jamia, help with housework that you know you can do. Don't be lazy. Kung alam mo namang kaya mong gawin yung ginagawa ni mami, ni daddy, tulungan mo si mami at daddy. Huwag ka daw maging tamad. Okay, last tayo. Si Yes. Jen, sabi niya, with careful work, do the things that need to be cleaned and fix things that need to be fixed. Ayan, very good ka dyan, Jen. So, very good ang ating mga cuties. Okay? So, maraming salamat. Ayan, mahaba yung sagot ng iba. So, number 4 na tayo, Tutor Yes, G. Tutor A. Yes, for number 4, a friend in need. Ayan, Tutor Aid. So, makaka-relate ang ating mga tuties dito. So, nakaka-relate naman sila sa lahat kasi lahat yan, nararanasan nila. So, dito sa number 4, friend in need. Ano ba ang prudent choice na inyong kailangang gawin? Ayan. So, marami pa rin tayong sumasagot sa number 3, household chores. So, nakakatuwa ang kanilang mga sagot, Tutor Aids, no? Sabi nila, para hindi daw sila mapagalitan ng kanilang mga magulang, gagawa sila ng trabaho sa bahay. Yan, Ayan, may nakita sagot na tayo. tayo, Sabi Tutor niya, gawa-gawa din sa bahay, wag puro modules. Yan, tulong din sa bahay, wag puro module. Ayan. Pero tapusin niya module. Ayan, Tutor G, may sagot na sa number Yes. 4. Yes, Tutor Aids. So, we have Lorraine. Ang sagot niya, always be there for your friend. Ayan. At si Jen Ausa naman, ang sabi niya, say encouraging words and assist her if she is in financial or emotional need. Show and tell her that she is worth it. Lastly, tell them to not give up even if life is so hard, especially right now. Ayan, napaka malalim ang sinagot ni Jen Ausa. Napakabait Syempre, ni Jen, pati yes, financial, isang tutulong. ulirang kaibigan. Tama. Palakpakan si Ayan, Jen. so- Ayan. Okay, so marami na tayong sagot, Tutor Aid, sa ating number 4. So let's move to number 5. Thank you sa inyong mga sagot. Okay, so number 5, ayan. So, tumitingin ka sa yung mga comments, Tutor G. So, number 5, last one is COVID-19. So, ano pinakamaganda natin gawin pag may COVID-19? Okay? So, COVID-19, ayan, may sagot agad. Tutor G, si Jamia. Sabi niya, COVID-19, still maintain proper adherence to protocol. Ayan, dapat sundin ang tamang protocol. Okay? So, si Natalio, sabi niya, sa number 4 pala ito. So, sama niya, friend in need, tulungan po sumagot. Ayan, so, Leslie, sabi ni Leslie, stay at home. Ayan, so, pinakamabuting paraan talaga, stay at home. Follow health protocols according to Relaine and kay Jen. Okay, follow the health protocols as well. Ayan, nagbigay siya ng mga example. So maraming salamat, Chuti, sa mga sagot ninyo at talaga namang natutuwa kami at napaka-active ng ating mga Chutis. Yes. Ang ganda ng opening ng quarter 2 natin, Tutor G. Totoo, Tutor Ayan. Aid. Ayan, so this is the end of our tutorial session. Nalulungkot tuloy ako bigla, Tutor Ace. But we have to wrap up. Okay? Let us wrap up now, Chutis. So, sabi dito, human freedom involves our capacity to pause, to choose the one response toward which we wish to throw our weight. Okay? That is by Rolio May. Ayan. Ayan. So, sisula na tayong time talaga, Tutor G. So, Yes, again, Tutor G. narito ang bumubuo ng Senior High School Humanities and Social Sciences. So, lagi pa tayong sumubaybay tuwing alas 4 ng hapon para sa Philosophy of the Human Person. Ayan, Chutis. So, kung may feedback kayo and suggestion, pwede nyo bisitahin ang https://tinyurl.com/ETUlay feedback form. Okay. So, dito na po nagtatapos ang ating yung Stastic episode para sa sa unang linggo, Tutor Gina, unang linggo ng ating quarter 2 sa ating online tutorial. Muli ako ang yung Stastic Tutor Aids na always excited to bring learning. Maraming salamat sa inyong pagtutok and we hope to see you next week. Muli ako sa iyong Stastic Tutor G, ang Gigil na kayo ay paglingkuran at matuto sa hapong ito. For comments and suggestions, you can email us at edtech@deped.gov.ph.
Susunod na ang disciplines and ideas in the social sciences kasama si Tutor Sheila at Tutor M. Chuti, samahan nyo kami uli next week dahil ikaw ang best. Tuwing Huwebes! Paalam! Paalam! Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETUlay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag ETUlay Level Up. Huwag aalis ha dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETUlay!